Yan ang puti, oh. Hug nga, hug, hug. Hindi, kasi yung ano doon, yung puppy niya na laruan, kulay brown. Oo, ganito oh, kaya bet niya yung brown eh. Ayaw niya ng puti. Ayaw niya ng puti. Ah, nagkikikilan. Oo. Naniningkit eh. Sobra ba sa tulog yan? Sobra? Hug yung puppy, hug. Wait lang, principal. Hindi, baka ano lang yan. Puro ka kalokohan ah. Ha? Puro ka kalokohan? Isa. Malaki. Kasi yung malaki. Hug, hug, hug nga raw si Papi. Hug. Ah, kanya yung pagkain na ba?